Yan po, oh, napakataas po ang aking isa sa pinakamataas na lugar dito sa La Trinidad, Benguet. Ang Color House. Di na guys, at samahan niyo ulit ako. Tara, tuloy natin ang paglalakad. Na ano? Ang dadaling ganito pa. Oo, ako naman ang magdadala. Yung pinapakita mo talaga yung likod mo. Ha? Kita ba? Dito na sana yung magdanan tayo. No. Nga. Hindi pa natatakot. Hindi, sanay na yan. Dito yung gumagala si Shayna. Ha? Dito, umaakit palagi. Maganda dito pag exercise. Tara, at samahan niyo ulit ako sa ating paglalakbay. Liliit kaya ang tiyan nito. Ulit ba ang tiyan? Ay, ayokong tingnan sa baba. Natatakot lalo ako. Mura upa dito, Day. Ayoko kasi napakatakot ako. Mataas kasi. Ano na maikit yung mga rep mo. 2,000 lang upa dito eh. Katulad dito. Hindi, aeroplano ang kailangan. Para umakyat, aeroplano. May motor hindi pwede. Tingnan Naglalaro. nyo yung mga napakataas na lugar, guys. Makikita nyo may mga konting taniman. Tara. Ang ganda. Ha? Pagpababa, madali lang. Pagpaakit ang hirap. Hindi na lang pag bumaba, no? Oo. Wala akong dalang tubig. Mas mabigat na naman sana ang bag ko kung dinala ko yung kwan. Lagyan ng tubig namin din. Pero kung yung lote, day. Paano kaya nila nagawa ito no, yung sa bahay na yan ang ano, oh, sayote. Sunflower. Hindi na, diretso na. Ang gusto kong pasyalan sa may sunflower farm. Saan yun? Sa Shilan. Layo. Layo kayo na sila. Ano yung sabi nila? Minsan pasyal tayo dun to sa kumari ko. Saan yun? Silan. Saan, alam mo? Oo. Anong sasakyan? Jeep? Jeep. Anong jeep? Kailangan maaga. Anong jeep? Papasyalan natin yung bahay nila tapos alam mo yung bahay nila pababa. Oh. Pababa yun yung underground? Hindi. Pababa. Malayo. Wala ko sa isa. Ha? Tingnan mo. Ang taas. Huwag ko nang tingnan sa baba. Kakatakot. Sige. Dali. Pagod. Parang tahimik dito, no? Tahimik talaga dito.
Hindi na makakakya dito si Mama Neli. Uy. Pwede, maganda rin dito. Tara. Saan? Wala. May trespassing tayo dyan. Yung aso, walang pakialam mo. Sanay na sa tao. Kami kayan. Sanay na kayo dito, ano kuya? Ano ito? Araw-araw. Umaga. Hapon. Maganda para Para pagpawisan po. Hindi po kasi kami na-exercise sa baba. Hindi kami pinagpapawisan. Sa tagal ko dito, ngayon lang ako nakarating. Dito. mas maganda. Dito sa taas na to. Saka kung Ngayon lang ako Dito ka nakarating. tayo, baka mahulog ka dyan. Hindi, sanay. Sanay na pala to. Ay, sana ka. Kasi Sa bigyan sila dyan. K4 may ano sa taas. Pare, dito rin ka ano dun sa ako. May daan papunta dun. May daan dito rin Papababa sa K4? K4, oo. Ah, meron? Yung shortcutan, yung sa bridge na nga eh. Baka meron doon na tayo. Ito din. Ah, meron din. Doon, sa tower na yun. Ano doon? Anong tawag doon? Wala mga loko-loko doon. Mano? Loko doon. Di ko lang alam at dito, talagang ano dito sa... Ngayon lang kayo nag-ano ng Tagalog, kuya. Parang hirap na hirap kayo mag-Tagalog. Thank you. Salamat, Mano. Salamat. Malapit na dahil. Doon, alam kaya natin doon. Magtanong tayo dahil. Shortcut doon sa Kempor. Dahil. Oh, shortcut dyan sa K4. Sige pa, magtanong kami kung saan. May bridge doon. Okay. Kaya lang may ganito. Buti ko. Happy-happy. Sige. Tayo doon. Ay, May okasyon dyan. Sige. Sige. wala din yung pawis. Uy, ang ganda! Ay. Saan tayo pupunta? Sige. Sige, isa pa. Nakapagod. Titigil naka, adjadja. Yung tao may umpay. Ano? Lumabas lahat ng mga toxic sa katawan ko. Di ba? Pawisan. Maginhawa kasi pag pinapawisan. Kahit once in a week. Bumabang, umato. Ano, ba't bumaba? Namno ko. Pero adad mo lang kalsat ta. Ay, meron Ay, din. Taxi. Taxi no. Ada taxi ditan? Taxi. Papuntang Bagyo, ano? Oo. Oh. Nagsika? Oo. Sige, maggarot. Tawakan kami. Awan na, ano ko nang mag-shortcut ka ta. Abang katiki pa. Pura magmagnakad ka. Pag-shortcut ka. Ay, so? Awan na na. Ano na nga, bati adventure mo na ko. Ang lugar ng taxi. Awan na na adventure mo. Sige, Adi. Salamat. Salamat din. Gwapo. Kagwapo man naman yung. Sabi ko, ading, sabi. Adventure nga eh. Pag uwi, walang silbi ah.
Nag-adventure. Ganda ko mga water. Nag-adventure kami sa... Wala. First time namin. Dito yun. Sexy kami dito. Makita amin yan. Dagan shortcut tamanang niya. Kempor. Ito na ni ate. Naginis. Ganyan talaga ang mga taga-ano, no? Mukhang batang tingnan. Ha? Oo nga. Tingnan nyo, ang ganda niya. Ang ganda nga naman lang. Ilan taon na kayo, Manang? 43. Oh! Mukha pa akong 43. 39. Marami na rin ako anak. Maraming anak. Hala, hindi halos. Blooming, hindi iniisip natin ang problema. Ay, hindi, naano na ako sa init. Hindi nga. Hindi na ano. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys naman si Manang, oh. Yay! Namumulot. Sa picture pa. Sabay ganun. Oo nga, di ba na? Ngipin. Ay, ganun. Igurot po kayo, ate. Ano ba? Agin-agin lang. Ay, agin-agin lang. Nakaasawa ko. Okay. Pero ano po probinsya niyo? Bicolana. Ay, Bicolana naman ini. Parang sikabot lang yan. Parang siya din. Libmanan Camarines Sur. Dagalan. Wow. Nakakuha na. Kaya pala magagayon ng mga Bicolana. Pre, pagkayo doon. Magayon. Kala ko pa naman igurot si ate. Ay, nakapagod. Talagang astig ko rin. Agin-agin. Sika ka rin. Sus na ka rin dyan. Ilocana. Hindi, kasi na rin guro. Tagal na dito. Ang mga naputo ay yung mga katalian. Mga ibalo. Ano sekreto mo, ate? Ako? Ano man sekreto mo man? Palagi nga akong na-stress. Pero hindi halata. Kasi nakikibuhat ako ng buhangin. Ay, maganda. At tagalogin ko na rin. Di ba tayo mga Bicolana naka-smile? Magyang Bicolana naman pala iniunay. Kaya from Makita ko lang din yan. Kasi karamihan na Bicolana, mapuputi ate. Buti at saka talaga. Oo, kasi yung ano, yung ipag ko Bicolana rin, ang puti rin. mga Bicolanang mga Orago, no? At yung Oragon, ay sabi ko ano, ay wag na ko ano yung Oragon. Pero ang gaganda ng mga ano nila, no? Skin nila. Ang puputi, no, ate. Magaganda ang kuti. Tapos dito yung mga pinky, di ba? Ay, parang nag-yellowish. Ay, ano, red. Oo, yung Ikaw nga ba? Akala ko nga igurot ka eh. Hindi. Kaya sabi ko, ba't ang ganda ni ate? ano, sanay na siya. Uy, dati to. Siguro ligawin to nung dalaga. Ay, sa bagay. Wow! Hindi mo na at ano. Pero wala. Ito 43. Tingnan mo. Dahil ko pa ang ano. 43 na siya. Mukha ka lang 39. 77. 43. Samantalang ako mukha lang ako 50 eh. Hindi. Ay, pero malasa ka. Ay, at dalaga pa. May aki na po, tulo. Tatlo na anak. Tulo na aki ko. Ayan. Ayan guys! Ay, hello sa mga Bicolana dyan! Yeah, mga Bicolana! Ano na, nakakabis na mag-uwi sa Bicol. Ano natin sa ate, may trabaho pa. Ay, wala kang trabaho. Ay, wala nang trabaho. Ayan na. Papagawa kami ng dito sa may kampi dito. Wow. Ilan na po yung anak niya ate? 6 na. Ala, anim na mga anak ni 6 na ate. anak ko. Pero, Malalaki na. hindi. Itong mga anak, dito ko na siyempre pinanganak. Nagsunod sabi nila, malipot. Minsanan ang Halata, doon na joke. Guys, sino pa naman nanonood ka sa ganda ni ate oh? Oh. Ito sabi nila, malipot. Malibog nga ni da. Kadako ni aki. Ano, Oh, tamalipot digdi, oh, malamig. Ako din, digdi lang ako nakabuo. may mangga dyan. Iyo po, digdi lang. Dati diyan kami naka-star sa baba.
Ano, dyan lang. Sa panganay ko, dyan sa pig. Dyan na buro. Dating